Hello guys! Welcome back sa ating channel. And today's video, I wanna show you my perfect eyebrow. Sa mga kilays life dyan. Ito na best ang hinihintay niya. But before that, please naman, subscribe ka na sa aking channel. Yan, yung nasa gilid. Ayan. Thank you. Maraming salamat for that, best. So, bago tayo mag-umpisa, best, kailangan mo na i-prepare yung mga gamit na kailangan natin. If you have a clean brush, kunin na yan. Or kung wala naman, linis-linis muna, best, bago paganda. Okay, next naman ang ating concealer. Next ang ating brow product. And guys, this is a optional. Kung meron lang kayo or kung wala kayo, okay lang naman din. We can still achieve our perfect eyebrow without this product. So yun, ito yun. Kung meron kayong eyebrow soap or eyebrow gel, pwede yan. Kung wala, okay lang yan. Huwag kang ma-stress. So yun guys, kung kompleto na kayo at ready na kayo at ready na rin ako, let's go on the video. So yun guys, first, lilinisin ko muna yung aking eyebrow using the spoolie. Yan, malinis to guys. Make sure na malinis yung spoolie nyo para walang product or walang color na malalagay dun sa eyebrow natin. So yun guys. Then, gagamitin ko to is a liner or brow duo from Glutes. Guys, make sure yung gagamitin nyo na pang shade or pang apply ng ating eyebrow or yung ating brow product ay flat, and yung mas okay sana is yung manipis para mas mabilis siyang ma-apply. So yun guys, kukuha ko ng product. Okay guys, yung brow na gagamitin kong product ay from Girl Boss brow-fleek in the shade of light brown. Guys, kung gusto nyo malaman kung ano yung product na to and also this one, meron akong review, then lalagay ko dito yung link para mapanood nyo after this video. So yun, nakalagay na tayo ng product, then start na tayo dito. Bali guys, gagawa ako ng line dito sa outer line ng ating brow line dito sa may labas. So half lang yung gagawin ko mula dito sa half na aking brow line papunta doon sa kanyang tail. Guys, medyo onte ata yung nalagay kong product. Kukuha lang ko ulit. Pero wag din masyadong marami guys. Kasi, guys, baka kasi hindi nyo na makontrol. Ayan. Next naman guys, is yung sa may inner outer line naman. Same lang din yung procedure na gagawin ko. Half lang din yung lalagyan natin ng line. And guys, kung nagkakaroon ng lagpas-lagpas guys, okay lang yan. Huwag nyo munang burahin kasi mamaya lilinisin natin yan para ma-emphasize niya yung ating brow line. So yun guys, next naman, kukuha ulit ako ng product. Then, lalagay ko sa kamay ko yung ibang excess. And next,
lalagyan na natin yung nasa pagitan ng dalawang line na ginawa ko. Guys, sa gitna pa rin tayo. And guys, and next naman, yung natira lang na product, hindi na tayo mag-a-apply or hindi na tayo kukuha ulit ng product dun sa ating brow tube. Kung ano lang yung natira dito sa brush, yun yung ilalagay natin dito na sa harap. Pero, unti-unti natin siyang lalagay dun sa harap. So, i-blend lang natin, papalapit lang dun sa may ating inner brow. So yun guys, and bago natin linisin, gagawin ko din yun sa kabila. So kuha ulit ako ng product, then gagawa ulit ako ng outer line doon sa ating outer brow. Then, same procedure din sa may taas naman ng upper line. And guys, I'm just creating some short tail. Pinapatay ko siya dito sa end ng aking eyes, yung tail nila, parehas. Ayan guys, next naman mag-apply na tayo dun sa gitna. Ipakuha tayo ng product and i-blend natin sa kamay natin para matanggal yung mga excess. And guys, just control your applying. Same guys, then dandan na natin siyang i-shade or i-blend papunta dun sa harap. Nagbe-blend kayo pa harap, make sure na light hand lang yung ginagamit nyo para mukhang natural yung sa harap ng ating brow. Okay guys, then linisin na natin to using spoolie. Sundan nyo lang yung line na ginawa nyo kanina. So yun guys, may nakikita lang ako dito na uneven line. So, kukuha lang ako ng product, konti lang. Then, i-blend ko siya dito sa kamay ko para halagyan. Ganun din kayo guys, kung may nakikita kayo uneven line, applyan nyo lang yon, pero make sure na onti lang muna ilalagay nyo para makontrol nyo yung malalagay nyo yung product. So yun guys, linisin na natin to using a concealer. Gamit kayo ng malinis na flat brush para linisin yung ating line, brow line para mas ma-enhance o ma-emphasize niyan yung ating perfect brow guys. Wow! So dahan-dahan lang guys, and onti lang yung concealer na ilalagay nyo dun sa brush para makontrol nyo. Okay lang kahit palagay-lagay kayo, at least nakokontrol nyo yung paglalagay ng concealer.
Yun guys, mag-apply ulit ako ng another concealer para doon sa kabila. Yun guys, dahan-dahan lang para nakokontrol nyo talaga yung anyong concealer. So yun guys, after nyo i-line or highlight yung line ng inyong eyebrow, now, i-spread or blend nyo yung concealer para mas malinis siyang tignan. Pwede nyo gamitin yung brush na ginamit nyo or pwede kayong gumamit ng ibang brush na malinis or pwede rin yung beauty blender. So yun guys, this is the final look of our perfect eyebrow. But, meron tayo ihahabol. Like what I said before, this is optional. Nasa sa inyo guys kung maglalagay kayo ng brow soap or maglalagay kayo ng eyebrow gel. So ako maglalagay ako ng brow soap. So you guys, there you have it. This is our perfect eyebrow. And guys, thank you guys for watching. Kung nagustuhan nyo to, please don't forget to like this video and share sa mga kaibigan nyo if you think they deserve to see this video. Maraming salamat. And please also don't forget to subscribe to my channel and please click the notification below para lagi kang updated to my upcoming video. And you guys, feel free to comment sa mga gusto nyong suggestion about makeup or yung ano yung mga product na affordable na pwede nating i-try. Please don't be hesitate to comment on the comment section box below. You are all welcome. So yun guys, maraming salamat sa panonood and thank you for subscribing this video. See you on my next video. Bye!